It's been a while, guys. Ayan. Maulan pa rin. Magto 2 weeks na tayong grabe ang ulan dito sa Metro Manila. So, ayun nga, ilang linggo akong hindi walang ganang mag-vlog, hindi nakakapag-vlog. Ewan ko. Ang dami ko lang iniisip this past few weeks, guys, na alam mo yun, walang kagana-gana sa buhay. Minsan dumadating talaga tayo sa point na alam mo yun, nawawala ng pag-asa, ng gana, pero yes, kaya natin to. Ayun, anyway, I guess I'm back. Nag-hiatus ako mga naman, 1 week, 2 weeks, to 1 month, ganyan. Pero I'm okay. Okay ako. Yan. Good morning, guys. Ay, ano na pala? Tanghali na. Magandang tanghali. Ayan. I'm back ulit sa pagbablog. 2 weeks ata akong na mahinga. Ayan, at daming iniintindi, ang daming iniisip, ang daming ginagawa. So anyway, magandang tanghali. Today is Thursday. July what? Yeah, Thursday, July 27 or 28 na ata. 27. Tapos na 27, so baka 28 or 29 na. Nakakaloko. Ay, nakakaloka. Hindi makasunod sa Lost track of time na. So, ayun nga, pupunta kami sa Evangelista para finally mapa-replace na yung center bearing ni Tonton. Ayun ang ginagawa namin netong week na to, guys. Grabe. Nakailang balik na kami sa mga auto shop na pwedeng ma-orderan nga nung parts na yun, kaso wala. It's either ang mahal, tapos scam. Alam nyo yun? nung Monday ata, nasa Banawe kami. Tapos, ang tagal namin nag-antay doon. Siguro mga 3 hours. Kasi sabi nung isang shop, meron. Tapos, nung kami na yung i-installan is different daw pala yung parts na available sa kanila. So, kailangan pang i-order na muna yung ganyan. Tapos, babalik kami doon. So, kailangan ko na kasing mapapalitan si Tonton. Yung parts nga. At uuwi kami sa probinsya na naman. Yan, kasi may susunduin kami doon sa Nueva Ecija, yung pamangkin ni Richard, and then babiyahe kami pauwing Bicol. Ihatid namin siya sa Bicol. So, yun! Nakaka-excite. So, sana dito sa shop sa Evangelista. Pumunta na kami dito kahapon, kaso ayun, mali din yung ni Manong. Super proud pa siya na meron po ganyan. So, ayun, binaklas na nila. Ang ending, maliit pala yung center bearing na available sa kanila. Kaya sinasabi ko, original ba? Kasi ang mura dito, nagtaka ako. So si daddy naman, syempre bayad kami kasi mura kasama na labor. So yung ending, hindi rin compatible. Ayun, kaya nagsayang na naman kami ng oras kahapon. Pero ngayon, sana sure na. O hindi nakabit yung tracker Ayun, yung tracker pala. Naman, May na-accomplish din naman pala kami kahapon. Ikabit yung tracker netong sasakyan. Ayan, para nalolocate ko siya. Kapag tirotopak siya, na bigla akong nilalayasan, tapos ilang araw hindi umuuwi, diba? So malolocate ko na siya anytime. So ayun lang, guys. So hopefully maging productive din tong araw na ito, lalo na't ang daming bayarin na kailangan bayaran. Hindi mabigo sa mga kailangan ngayon i-accomplish ngayon. Ayan, marami ditong mga auto shop, auto supply, body and parts. Parang Banawe. Parang Banawe din. Yan, kasi sa Banawe sobrang congested talaga dun. Alam mo yung walang parking. Kung saan-saan ka pwedeng mag-park na lang. Pero dito, at least yung may mga shop na may sariling parking. So dito na lang kami kaysa pumunta pa ng Banawe. And mas mura ng konti kaysa sa sa Toyota mismo, kasi namin to, ano ba yun? Maintenance na muna, and then doon nga nakita na
nagsiraan na pala yung ano nito, center bearing. So, ayan. Ayan na. We're here na sa shop. Ikaw kuya, siguraduhin mo ha. Dito sa RX8 Enterprises. So, mas cheaper dito ng ano, ng 3,000 ata or 4K. Kasama na ano, labor. Ayan, tapos na guys, naikabit na rin. Finally, nakahanap ng ano, ng genuine parts from Toyota din mismo pala. Pero much mas cheaper pa rin dito kaysa sa Casa. Yan. We are ready na para bumiyahe pa Nueva Ecija and then Bicol. More orders guys. And dumating na rin yung stocks namin ng ano, ng Kitox. And then yung bagong variant niya, yung tropical burner. Ayan, excited ako ditong matikman. Ito ata yung may ano, meron siyang paghilab ng tiyan effect. Kasi meron siyang wala. Meron kasi may Sena powder siya. Sina or Sena. Yan yung nakakapag ano, nakakapag papup, nakakapagpahilab ng ano, ng tiyan. Ito rin yung ano, yung ingredients sa ano ba yan? Yung iniinom kong tsaa. Yung ini-endorse ni Marian Rivera. So, ayan, tikman natin to later pag kakain na ako. Yan, sana sing sarap siya nung ano, nung berry. Kasi ito talagang berry is napakasarap talaga nito. Nakaka-enjoy to. Ayan, nakaka-3 baso ata ako nito in one day. So, ayan. Available to guys sa RMK Shop online and then sa aming Shopee account. Buy na kayo. I'm sorry. It's okay. It's okay. Bye. Bye. Say bye. Bye. Bye-bye guys. Bye. Sino love ni Tata? Shiny! Hindi, yung sa cookie jar. Dali na. Punta na sa cookie jar. Yeah. Shiny took the cookie from the cookie jar. Ikaw ba? You took the cookie from the cookie jar? Ayo. Hami? Ayo. Mommy. That's you. Not me. Wow. Loko ka talaga. Ba't ginagano mo si ate ha? Kung bully ka kay ate mo ha? Wawa naman si ate. Talagang bata ka, oo. Kain tayo guys. Sumorder lang ulit ako sa Pasay Food Trip. Itong chicken skin. Kay daddy chicken wings sa butter. Tapos kay baby ano, chicken wings na barbecue. Ayan. Tapos, ito yung sa akin. Ano to? Adobong kangkong. 2 days old na. Adobong kangkong. Kain tayo. And of course, yung bagong ano guys, Kitox. Napakasarap talaga guys, promise. Or, di ko alam kung na-vlog ko kanina or na ano ko kayata sa IG story ko. Ayan, ang sarap niya. Yung ano niya, yung kalamansi, inlasa niya. Parang freshly squeezed talaga guys. Asim kilig talaga. And then kahit na may ano siya, may ayan o, may mga lumulutang-lutang. Hindi siya nakakaanong inumin. Ayan o. Kita nyo yan. Kasi sa ano yung moringa. Kalamansi, barley, and moringa. Yan. So, yan ang mga lumulutang-lutang. Pero again, hindi siya nakakainis inumin. Hindi ko makuha yung tamang term eh, no? Ayan. Yan, pagpasensya nyo na yung look niya. Kasi 2 days old niya. Pero sarap na sarap kasi ako sa adobong kangkong kapag ka ilang ulit ng iniinit. Kain tayo. Hindi ko nga alam guys kung once a day lang to pwede inumin. Teka lang. Hindi nagbabasa yun, no? Wala nakalagay. At suggested serving to see fast result, it is advisable to drink tropical burner twice a day. It must be consumed with or after meal. So, twice a day pala. Okay naman guys kasi nakainom ako nito ng isa kanina eh. Sarap. As in, sobrang refreshing. Actually, mas masarap siya sa ano, sa Kitox.
Kasi iba yung ano neto. Iba yung asim talaga. Kalamansing kalamansi. And then, ang ganda ng kulay, di ba? Tikman mo. Ito yung pedali. Umubusin na. Tikman mo na. Lemonade. Oh, parang lemonade lang siya. Pero ang sarap. Tingnan ko nga kung maganda tong ano, nabili kong deep dish kinemis sa ano, sasakyan. Hindi, maganda na rin siya kasi pang-catch ng ano, pang-catch ng mga alikabok, yung ganyan, na hindi mas maano yung pinaka ano ng sasakyan, interior. May bagong sasakyan eh. Ayun, ganda. Ah, velcro pala siya. Kaya hindi madulas. Oo nga, hindi siya to. Oh. So, didikit siya dun sa ano talaga, no? Sa floor. Sa floor. Ayan. May bagong ano, sasakyan talaga eh. Ito sa, ano, 2 rows. Second row pala, sa likod. Ayan, pwede na. So, kahit yung mga ali-alikabok is madaling mapunasan lang kahit wet, ano, diba? Wet wipes. Hindi, sa baba, sa ano, pwede na.